Hi guys, Jerfy here and welcome back to my channel. So for today's video guys, ay mag-share ako sa inyo ng bagong dessert. Bagong recipe natin guys, experiment na naman tayo. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga gagamitin nating ingredients para sa ating dessert. Kakaiba to siya guys sa mga ginagawa natin na yung mga mango float, mga ganon. Iba to siya kasi ang gagamitin ko is plain na cream at saka mayroon akong banana cream. So, I used Nestle banana cream. Then, gamit ko din yung Nestle, yung Alaska crema. So, I will show you our ingredients guys. Guys, tapos mayroon akong isang glass na gagamitin ko para dito natin ilagay yung gagawin natin dessert. So una, ang gagawin natin is ilalagay natin yung condensed milk dito sa ating biscuit. Ayan. So, imimix lang natin ito guys, ayan, para maghalo yung biscuit at saka yung condensed milk.